67 pang barangay sa Albay ang nastango niyang pigiinguha pa kan PIDEA, PNP Bicol, asin iba pang sangay kang gobyerno na maideklarang drug cleared. Sa pinakahuring tala kang PIDEA Bicol, sa 720 barangay sa Albay, 558 na ang deklaradong drug cleared. 95 naman ang drug-free barangays. Sigun kay PIDEA Agent Lorena Uy, acting PIO kan ahensya, pigtututukan na nindaan mga natada pang mga barangay para dagos ng maideklarang drug cleared. Sabi niya, sa Oktubre 23 nakatalan sindang magkaigwaning deliberasyon para sa mga barangay na nagsumiter ng rekisitos asin desididong maideklara naman na drug-free barangay. Sabi niya, sa Oktubre 23 nakatalan sindang magkaigwaning deliberasyon para sa mga barangay na nagsumiter ng rekisitos asin desididong maideklara naman na drug-cleared barangay. Hindi po madadagdagan po yan kasi meron tayong ini-expect na mga applicants barangays galing po ng Albay. As of now, wala pa kaming data kasi nasa process pa po kami ng submission ng mga open pa po tayo for submission ng mga applicants barangays. Pero meron po tayong munisipyo na subject for drug clearing. Ito po yung munisipyo ng Malilipot. Applicant municipal po sila for deliberation as drug cleared municipality. Padagusan sa indang mga operasyon nga ning makurtarang paglakob kang iligal na droga sa mga barangay. Kaya hagad ng gadaan nindaan kooperasyon kan lambang residente sa mga barangay. Makipagtulungan po sila sa aming tanggapan o sa ating mga otoridad. Tumulong po sila para maging maging mata sila doon sa ating mga barangay kasi sila ang naandyan, sila ang nakakaalam ng mga activities ng mga barangay nila at alam nila kung sino-sino yung mga pumapasok dyan sa kanilang barangay. So, close coordination lang po yung kailangan namin, lalo na yung ating badak. Sana mag-function sila, tulungan ang ating gobyerno para labanan po ang paglaganap ng illegal drugs. Mientras tanto, sa ginibong Provincial Anti-Drug Abuse Council o PADAC meeting ka nakaaging September 29, target subuot kang Provincial Director kang Albay Police Provincial Office na si Police Colonel Fernando Cunanan Jr. na maideklarang pinaka-primerong drug-cleared province sa bilog na rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.